This Raymar. This is Crisel, And welcome back sa aming YouTube channel. So for today's video guys, yun nga, ayusin natin yung isang kwarto dito sa amin dahil dito ako tulog. Yun, ayusin lang natin siya guys, bibigyan natin siya ng tawag dito yung sticker wall. Sticker wallpaper. Checkered siya guys, ito. Kasi guys, pangit na yung pagkapintura niya, yung kulay white so marumi na. Kaya kailangan natin ng konting renovation para mas maganda siyang tignan. So, game na! So, yun nga pala guys, ipapakilala po namin ang aming tutulong sa amin guys. kasama, Kapatid ko, yes. ito si Vinny. Yeah. Para hindi tayo ganun mahirapan. Tutulungan niya daw tayo. So, let's go. let's go! So, yun nga guys, nabili pala namin to sa Shopee. Shoutout sa Shopee, baka naman. Joke lang. Nabili po namin ito, Shopee. yung isa is 110. Tapos yung binili namin is 6 na piraso. Oo, sana magkasya to guys at hindi sana magkulang kasi wala na kaming pera. So, yun nga guys. Baka naman, manood kayo. So, yun. Start na natin to. Marami ng tsena. Okay lang kahit may team. Guwapo naman. Game! So yun guys, may bisita tayo, ayan. Mga bisita. Shoutout kay Dennis at Jarrett. Yan. Nakakayaman, may ginagawa kasi kami. Ayan.
Oh, no, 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 no. Gago! Gago! So, yun nga guys, yun pa lang yung natapos namin yan. Pero medyo marami na rin yung natapos namin. Nakita nyo naman. Yan o. Marami na rin yung natapos namin. Tapos, kaya ganon. Yun, may dumiting tayong bisita yung dalawa. Kakaalis lang nila ngayon kasi pinasyalan nila ako. So, thank you sa kanila kay Dennis at kay Jared. Ingat sila sa pag-uwi. Bukas mo niya yung montage ko. Konting-konti na lang. Ginagawa mo. Oh, no, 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 no. So ayun nga guys, kakatapos ko lang maligo and si Babe is naliligo pa. At i-montage natin yung kwarto ni Babe kasi natapos na nga namin siyang dikitan ng wall sticker yan. Papakita ko siya. Wait na minute. So ayun guys, walang pintuan yung kay Babe. Walang pinto. Yan. Montage natin siya.